Hello, traveling peoples. Kakarating lang natin dito sa ating Airbnb for a month dito sa Bandura. Ito yung gamit natin. Gusto ko lang kayong i-tour dito. So, dito yung kitchen. Wow, mukha namang malinis. May coffee maker. Yeah. Waste coffee grounds here. May lutuan, may fridge. Yung ibang fridge yan sa guests. So, ang kinuha lang kasi namin is room lang siya. Tapos may shared area. Like may table dito, pwede mong gamitin. Oh, may balcony din, oh. Parang pwede na to. Di na lang kaya tayo magstay. Ayan. May TV. Tada! Number 8. Nakapasok na tayo sa ating room. At least may greenery tayo dito, no? Diba? At may sarili tayong... Ay! Nasaan ang banyo natin? Wala. Ha? Dito sa gilid. Yung may laundry. Atin to. Supply tayo. Nasaan yung susi? So, ito ang ating laundry. Saan ang banyo natin? Guys, Hello, guys. We're here in the shopping center. We're here at Our grocery. Coles. They call it Coles. Yeah. And So, this we'll is be our- cooking sinigang. Look, it's Australian pork. Now, Lizelle is looking for kangkong. Laki. Oo, grabe. Ito na atang pinakamalaking mahabang saging na nakita namin. Sobrang haba, oh. Grabe, pati cabbage. Bebe Sobrang naman. laki, oh. Ang laki ng ulo ko. Hello. Ano yung picture ng bell pepper? Guys, good day. Andito tayo ngayon sa dental clinic kasi sumakit yung ngipin ko. Kailangan na siyang mabunot. So, ito na. Yung ano nila, reception room. Ganda, oh. G check up at x-ray. Hilig kasi sa matamis. $195. As itutut extraction pa kami. Sa mga Magkano yun? 30,000 naman. $400 ba yun? Lord. Guys, kakapunta lang namin dito sa dentista. Ito na yung ngipin ko. Alam nyo guys, hindi talaga to yung best option, yung pagtanggal ng ngipin. Ang first option is root canal. Pero mas mahal siya dito, around $2,000, which is around 70,000 pesos sa Philippines. Mga ano, 600 to 1,000. Oo. Ang mga ganun. So, dahil nagsisimula pa lang kami dito sa Australia, Ang OA. tinanggal ko na lang yung ngipin ko kasi yun yung mas mura. Hindi, yun din talaga. Ako, parang tawag niya. So, Kasi una niyang decision. ang realization ko, mahirap maging mahirap. Kaya yung mga nagsasabing okay lang ang maging mahirap, kayo na lang. Tandaan nyo. Alam nyo, itong pagkabunot na to, dahil hindi ko na-afford yung root canal, markahan nyo. Hindi, Yayaman din kami. Ayaw niya lang magpa-root canal kasi hindi niya kaya yung Pero tagal ng thank you kay process. Doc Mustafa kasi mabait siya. Hindi ko binigyan kami ni Doc ng discount. Maling-mali lang. Dito sumakit yung ngipin ko. Oh, supposed to be kasi dapat bubunutin na siya ng ano, yung doctor, dentist na pinupuntahan talaga namin. Si Doc Angela sa Manila. Pero kasi medyo late na nga siya talaga nagpa-appointment. Ako, parang sinigurado ko na to check everything before kami lumipat. Kaya yung sa akin, naayos talaga. Nang kailangan. Oh, tara yung na. kanya lang medyo. Bibili lang kami ng gamot, ha? Oh, at saka yung para magsusuko ko mamaya para sa kanya. Bye-bye. Pero okay naman siya. Gusto niya din is extraction. Kaya sa root canal. Kasi nga matagal na process din yun. Sige Ako, na, bye-bye. marami akong root canal. Hello, traveling peoples! Meron kaming spot na nakita dito sa Bandura. Philippines to, Potato Corner.
traveling peoples! Lumabas muna kami ng bahay kasi ilang araw na kaming nakakulong dahil nga sa sakit ng ngipin ko. Medyo umu-okay na siya. By the way, nandito pala kami sa Bandura. So it's a suburb near Melbourne. Dito kami kumuha ng Airbnb for a month kasi mas mura, around 70,000 lang. O mura na yon, oo, 70,000 per month. So ngayon papunta kami sa grocery. Ilang meters lang kaming naglakad kasi naisip namin, what if mag-vlog tayo? So ito yung itsura niya. Yan, so nadadaanan pa rin siya ng tram. Actually, second to the last stop itong tram namin. Tapos yan, Uni Hill. So nandyan yung Coles, yung grocery, tas DFO na mall. Tapos yung accommodation kasi namin, karamihan sa mga nag-i-stay is students kasi kung mapapansin mo, malapit siya sa RMIT University, Bandura. So itong RMIT University, Bandura, hindi pa rin namin yan nalilibot, hindi pa namin napapasok dyan. So dito muna tayo sa supermarket. Hi traveling people, nandito tayo ngayon sa backyard ng Airbnb natin. And sabi nung tenant ba tawag doon? Nagpaparenta. The tenant is yung nagre-renta. So sabi ko lang yung nagpaparenta, ayan. Pwede daw tayong kumuha ng lemon dyan sa tree na yan. So di ba sa Manila, binibili natin yan. At actually nakakuha na tayo. Ang dami nating nakuha, oh. Hello traveling people, kakatapos lang naming mag-gym. At gusto pa na sana naming gumala dito sa Bandura. So may mall dito, DFO. Yun, Pero guys. take note, anong kailangan Hindi. i-take note? Kasi yung Australia, talagang ano sila, work-life balance. And, gusto talaga nila na maganda yung maging, lifestyle mo as tao. So, ang mall dito, ito yung kaisa-isang mall dito sa area na malapit sa amin. That's from Monday to Sunday. They open 10 a.m. until 6 p.m. guys. Oo, so take note, maagang magsara yung mga Maagang malls magsara. dito. Except for the grocery. Although meron din namang iba na, pero bihira. No? Oo, pero bihira talaga. Which is we like kasi parang mapupush ka na itama yung, alam mo, yun, Buhay mo. yung buhay mo, yung Schedule time mo. management, schedule. Ayan, tapos na. Bye-bye. Although guys, sa supermarket, bukas pa siya, I think hanggang 8, no? Or 9. Pero, yung mga supermarket, di naman sila 6 na nagsasara. Kasi syempre, kinoconsider din nila yung ibang mga Australians. 6 p.m. ang out sa work, di ba? Check natin si Babe. So, Ah. so ito yung supermarket na malapit din sa place namin. So, they open 7 a.m. up until 10 p.m. Ayun pala, nandun, 7 a.m. to 10 p.m. Traveling peoples! Kamusta na kayo? So today, we decided to visit the RMIT University. Ito siya. So, again, temporarily dito kasi kami sa Bandura nakatira. And dito sa Bandura, merong branch yung RMIT. So RMIT means Royal Melbourne Institute of Technology. RMIT. So meron siyang branch sa Bandura. Ako hindi na masyadong, hindi bago sa akin yung school, yung name ng school. Kasi yung aking boss, dito siya nag-take ng masters niya. Pero ibang branch. So marami na siyang nakuwang courses. Like further studies dito sa RMIT. Pero sa Perth. Oo. So Actually, yan, lagi din naman sinasabi sa akin. isa rin to sa mga first option ko apart from University of Melbourne. Kaya lang ang mahal ng tuition fee. Nagsisimula pa lang kami dito. So, Malaki siya guys. Sobrang ganda. ayan o, ano tong architecture na to? Tingnan natin. Kaya tong, Basahin natin. baka X-rated yan ah. Hindi ko siya. Daliri! Dinosaur. Daliri. Dinosaur. Ay, hindi kasi doon ako nakatingin. So, akala ko yun. Basta first Ano yan? Ba't ganyan?
Nakita ko na kuko siya. Ba't kaya ganyan? May baka kuko ng, ay, sorry. Ah. I mean, finger ng Anyways, eto siya, ganito siya kalawak. Pupunta kami dun sa dulo. Okay? So, pala guys, siguro pag napanood nyo to, nakaalis na kami ng Bandura. Ibang suburb naman yung gagalaan natin or ibang region sa Australia. Kasi balak natin is within 1 year, makomplete natin yung mga regions sa Australia. So yung Victoria na state ba tawag o region? State of Victoria. And then punta rin tayo sa iba pang states like Tasmania, New South Wales, New South Wales, Western Australian Capital Territory, Tasmania, Southern Territory ba? Western. Tsaka Western Territory, Northern Territory, etc. So, kinakabisa pa namin yung mga states. Alam mo naman, At saka syempre yung dahil mga familiar na tayo kasi matagal tayong titira dito, Saka di yung mga ba? nakaluklok sa Tsaka yung mga nakaluklok sa So, we have posisyon. to- Oo. So, summer nga memorize. pala ngayon dito, kaya nakapambay kami. But it's raining. Pero iniisip namin, next time, gaganda namin yung suot namin para naman represent the Philippines well, di ba? Baka kasabihin Para paulit-ulit sabihin, yung mga damit baluga ko ang eh. Pinoy. Sabi kasi sa amin nakaraan, paulit-ulit na yung damit ko. Well, I love this. Yeah. Pero that's what you This call jacket. sustainable fashion. So, ayaw namin ng papalit-palit. Wait, nangangawit I ako. love this. Look at Hawakan mo, nangangawit ako. Look at the stitch. Pinaghirapan. Sige. Ayun nga, so pag napanood nyo to, baka wala na kami sa suburb ng Bandura. For safety reason din, ayaw naming mag-upload ng vlog na nandun pa kami sa suburb. Kasi may experience tayo before. Oo, nasa baba. ng Parang for safety, akala namin hindi tayo sikat, pero hotel. May medyo nag-aabang sikat na dun pala. sa baba. medyo naging creepy lang kasi last time parang, hala, nandun kami sa hotel tapos sinundan tayo. Oh, ba't ganun? Tapos creepy. So anyways, guys, we're gonna go to Or hindi pa there, kami- sa campus, sa Ah, building. punta lang tayo sa itself. campus. So yeah, let's go. Bago tayo mag-grocery, i-film na natin yung pag-grocery uli natin, no? Kung anong mura at hindi mura. O wag muna. Wag muna. Next time Siguro na lang. Maybe after, kapag nasa tayo, sa ibang state, para ma-compare din natin kumpara sa price. O sige, nangangawit na ako. Bye-bye. So guys, ayan, mas napalapit na tayo sa RMIT. Pasok pa tayo no para ma-inspire tayong mag-aral dito, di ba? Gusto mo dyan tayo kumain Ang sa ganda, canteen? no? Minsan mag-picnic tayo dito, pwede ba? Or may canteen. Pwede. Actually, sabi kasi sa akin yung Oh. yung isang Ayan, no, student. para tayong nasa zoo, parang high quality. Mga High caliber kakaibang na bibi. high caliber bibi ba to? Ito mga kalapate. Ay, ang ganda ng kalapati, parang parot. Parot ba yan? Parot. Grabe, ang cute oh. Hello. Pwede ba namin kayong Can we take kausapin? some photo? Ano ba? Bakit kayo maalis? Hi, traveling people. So ayan, mas malapit na tayo sa loob ng campus. Interesting thing pala. So, etong Bandura campus, basahin natin. So dito sa Bandura campus, merong tinatawag na the Keel Bandura Scarred Tree and Heritage Trail. So this presents some of the cultural and natural heritage values present on the RMIT Bandura campus. It passes through a number of modified natural environments, highlighting points of interest along the way. Aboriginal scarred trees, artificial wetlands, and restored river red gum grassland areas help connect the viewer to the heritage of this place. The name Keel Bandura honors an Aboriginal ancestor of the Wurundjeri clan, the traditional owners of this area, who as a young boy was present at the signing of the Batman Treaty, which marked the arrival of European colonists in 1835. And ito nga, ayan yung pole na gawa ng mga Aboriginal or indigenous artists and land management students dito sa RMIT. So tara, pasok pa tayo doon. Hi, traveling peoples. Good morning. So gumising tayo ng maaga ngayon kasi anniversary namin ni Lizelle.
And pupunta tayo ngayon sa flower shop para pumili ng magandang bulaklak para sa kanya. So para paggising niya, meron siyang magandang bulaklak to greet her with our 4th wedding anniversary. So medyo malamig ngayon ha. Alas 8 pero medyo malamig. Tara, lakad lang tayo. So kakatawid lang natin guys from our house there. And dito tayo pupunta sa Uni Hill Town Center. Actually walang flower shop na malapit, pero sa grocery niyan, ayan, may Kohl's, and then may yung Kohl's may corner shop for flowers, so doon tayo bibili. So ayan na siya, Kohl's. Yung flowers. Ito lang yung choices, konti. Oh, traveling peoples. Wala akong nakitang magandang bouquet doon. So inisip ko hindi siya magugustuhan ni Lizelle. So hindi ko rin sure kung tama ginawa ko. Pero bumili ako ng mga bulaklak. Yung favorite color niya. Tapos ako na lang gagawa ng bouquet. Kaya lang di ko alam kung magaganda na siya gawa ko. So we'll just see. Ingat pala kayo guys, medyo matinik ang rose nila. Actually matinik. So ang gagawin ko, kukombine ko to tsaka ito para magkaroon ng magandang kulay. Guys, di ko alam kung magugustuhan ni Lizelle tong gawa ko. Pero isang oras ko siya ginawa. Ito na yung final product. So ulihin natin yung reaction natin pagbukas natin ng kwarto. So I warn you, magulo yung kwarto. Pero gusto kong makita kung matutuwa siya o hindi. Sel. Tara na, guys. Maganda ba? Ang pangit eh, oh. Sorry ah. Lahat mali ang desisyon ko. Ay, ko din. Ganda. Oh. Tara na, it's time. Happy anniversary.